In this video, tuturuan kita kung paano ka makapag-set up ng Mailchimp na account mo. Again, yung ito-try natin dito is yung free account ni Mailchimp, which is ito yung features para ma-remind ka kung ano yung magagawa mo dito. So, you can have up to 2,000 contacts, isang audience included. Yan, marketing CRM, website builder, may automation din, isang automation na pwede mong gawin. One-step automation. Yan. One audience. Sign-up forms. Marketing CRM. Yan. Yan yung pwede mong makuha sa free version or sa free account mo sa Mailchimp. So, ang gagawin mo lang is i-click mo lang yung link na nasa baba ng video na to para ma-redirect ka dito sa page na to. And then next, ang gagawin mo is sign up free. Yan. So, dito, ang next na gagawin mo is maglagay ka lang ng email address, yung username at yung password. So, try na, fill upan ko to na email ko. Okay. And then, i-click mo na yung sign up. Yan. So, sinabi dito, check your email. We send a message to your email address with a link to activate your account. So, next na gagawin mo is i-check mo yung email na nilagay mo dito. Okay? Just to verify your Mailchimp account. So, ito yung email na marireceive mo from Mailchimp. It will ask you to activate your Mailchimp account. So, take note na yung from na email, kailangan may nakalagay na @mailchimp.com. Okay? So, we're glad you're here. Activate your account. I-click mo lang yan. And then, mareredirect ka ulit dun sa website ni Mailchimp. Yan. So, ito nga na ngayon yung next na page na makikita mo. So, it will ask you kung ano yung klaseng plan na gusto mong avail. I-click mo lang yung free. Tapos, yan, next. So, 0 yung babayaran mo. Set up your account. Ito yung magiging account details mo. So, depende sa'yo kung ano yung ilalagay mo dito. Okay. Website URL, it's optional. Pwedeng blank yan. Phone number optional. And then, click mo yung continue. Okay. So, ito naman yung address mo. Ilagay mo lang yung address mo dito. Yan, kung ano yung address mo. Okay, tell us about your contacts. Do you have a list of contacts? Kung kakasimula mo pa lang, i-select mo yung no. And then, click continue. Ito naman, what do you offer or plan to offer? So, pumili ka lang dito kung ano yung isi-send mo sa mga leads mo. Kung may blog, videos, yan, pwede yan. Pwede na yan. Continue. Where can people access your offerings? Ito, other, my website, and Facebook accounts. And then, i-click mo yung continue. Ito naman, yan, hayaan mo na yan siya. Ibig sabihin na magsasend si Mailchimp sa email mo ng mga newsletter, yan, insights, hayaan mo na yan. And then, yan. Okay na. Accounts all set up. Let's dive in. Ngayon naman, what would you like to create? Ito yung sa ito yung sa automation. Okay? Automation. So, kapag sa automation kasi, ito yung customer journey. Yung journey na, yung marketing plan, di ba, na share ko dun sa requirements na kailangan mo. Yung marketing plan or yung journey na ipapa-experience mo sa mga customers mo. Customer's journey. Example, kapag, let's say ganito. Ito para may idea ka. Okay? So, sa email marketing plan, i-map out mo kung ano yung ipapa-experience mo sa mga customers mo. Let's say, kapag nag-opt-in sila sa capture page mo, opt-in, ibig sabihin kapag nagbigay sila ng information,
sa capture page mo, mapupunta sila sa email mo. Okay? So, opt-in, ano yung una na email na isi-send mo sa automation? First email, let's say welcome. Welcome email with link. Welcome email with link to download. Yan. Di ko dala yung pen ko. Kaya mano-mano. Yan, pero I hope na intindihan. Welcome email with link, yung first na email na send mo. Then, after mag-wait ng mga 24 hours, yung system ni Mailchimp, and then magpadala ka ulit na another reminder. Okay, reminder ng ebook, or ng video, or ng purchase. Yan, reminder about, ito, link, reminder 1. So, after 24 hours ulit, pwede kang mag-send ng value. Kasi, di ba, email, value, and selling system. So, dito, pwede kang mag-send ng value. Ang pwede mong i-share dito is kung ano yung pwede nilang matutunan kapag dinownload nila yung ebook mo. Okay? Kumbaga, mag-share ka lang ng value from your ebook. Okay, let's say, yung ino-offer mo na ebook is Paano Pumayat. So, mag-share ka lang dito. Ito yung pala yung 5 tips na kung paano pumayat. Blah, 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 blah. Step 1, step 2, step 3, step 4, step 5. So, kung gusto mong matutunan kung paano yung process na magawa mo tong step na to, i-download mo na yung ebook mo dito. Lagyan mo yung link, value. Diba? So, ang value, direct pa din sa link mo. Okay? Value 1. So, and then, after 24 hours, pwede kang mag-share ulit ng another value sa kanila. Yan, sa value. About, kung ano yung matutunan sa ebook, mag-share ka lang kung ano yung nandun, and then, papunta sa link. And another 24 hours ulit, follow up. Yan, dito, pwede mo na silang bentahan. Pwede mo na bentahan yung mga tao na nag-click ng link. Yan, kung sino nag-click ng link, pwede mo silang bentahan. Alright? Pwede mo silang itag or pwede mo silang i-segment. Yan yung power ng automation. Ito yung customer journey o yung journey na pwede mo ipa-experience sa mga customers mo. Okay, I hope naging malinaw siya. Alright? So, yan. So, yan yung kung paano gumawa ng Mailchimp na account.